Ngayon, nagpaparami na tayo ng mga giants, no, tallest na mga manok dito sa manukan natin. Mga kanitib, naghihintay na ko ngayon ng manok natin from Dumaguete. Ito yung bubuo sa project nating Indio Gigante. At alam nyo ba kung magkano yung bawat isa nito? 15,000 pesos. No? Dalawa yung binili ko, so 30,000 pesos. Tignan natin kung gano'ng kaganda. Yan, so ito dito tayo ngayon sa ating uh, Indio Gigante. Yan. No? So dumating na sila. Yan. Sobrang tangkad po ng ating uh, monster line. Yan. Shout sa uh, uh, breeder ng monster line, si Sir Baris Calona. Yan. So sa kanya ako kumuha. Uh, isa siya sa may uh, pinakamagandang uh, Indio Gigante na may napapalabas, no. Napaganda ng mga linyada ni Sir Baris Calona. Yan. So, kada isa nito no, is 2 months old And uh, yung sabi ko nga sa inyo, yung standard price ng Indio Gigante is 7,500 pesos kada isa kapag month old So, ito 2 months old, 2 no? months old yung nirelease ng uh, Monster Line So, 15,000 pesos yung 2 months old And makikita nyo yung quality and uh, syempre, 100% na gender na. Yung, uh, minsan kasi kapag one month old yung nabibili natin, no, kahit siya mo nga na giants, yan, hindi natin alam kung babae ba o lalaki kapag one month old. Kapag two months old, dun natin nakikita kung uh, 100% na babae ba siya o 100% na lalaki ba siya. No? So ito, lalaking lalaki, ito naman babaeng babae. Yan. Ito, pinangalan kong Rio, No, dahil nga yung Indio Gigante is uh, the tallest chicken in the world na uh, binirid sa Originawa na or binired talaga, no, para maging tallest chicken sa Brazil. Yan. At uh, saka nung pumunta ako sa Brazil, yung una ko nakita is yung Rio de Janeiro, no, no? yung uh, uh sa Rio de Janeiro yung uh, Christ the Redeemer. Yan. So, ito pinanalam kong Rio. Yan, maganda kasi tingnan. So, ito wala pang pangalan 'tong babae kong Indio Gigante, eh. no. So, baka gusto niyo pangalanan. No comment lang po kayo. Yan. At uh, papakita ko rin sa inyo yung ating uh, mga breeders ng uh, Inju Gigante na project natin. So very excited na mapalabas yung uh, mga lahi nilang na natin no, o mapalabas tayo natin yung uh, sabi natin uh, project natin na Inju Gigante. No. So abang-abang na lang kayo dahil na uh, halos flat Flatcomb yung ating ipapalabas na Inju Gigante. Yan. So worth it para sa akin yung ganito kagandang manok. Yeah. Yung hinawakan ko naman ngayon is sa uh, one-month-old na higit na mga uh, soon-to-be brood cucks. Ngayon, stag lang muna sila. Ayan. Flat comb din po yan sila. No? Uh, monster lang din po yung kanilang nanay. Ayan. Pero ibang uh, linyada na yung kanilang uh, tatay. Uh, mas uh, maganda talaga no? yung ating uh, mga kinuhang maging uh, breeder or project to be uh, soon-to-be our Indio Gigante project. So bago ako mag-release, i-select ko muna yung pinaka the best uh, para hindi magsisi yung mga buyers natin, no, sa pagkuha nitong ating indio uh, gigante ng mga projects, no. So, pero siguro matatagalan pa ako mag-release, baka next year pa or sa mga ber months pa, no. Uh, kasi sa ngayon talaga gusto ko silang select muna at uh, kung gaano kaganda yung resulta. Yeah, no. So pwede ako mag-release ng uh, one month old or two months old nakadepende sa buyer yan so kung merong injugiganti sa Visayas, meron din po dito sa Mindanao, syempre maker, no? so itong mga uh, injugiganti na to, no? Uh, hindi sila ano? Uh, hindi sila galing sa Brazil, no? so dito sila gawa sa ating uh, lugar, Mindanao, Yan, no? at uh, sobrang excited ako na mapalabas yung lahi nila ng uh, ganito, no? So, flat comb sila, uh, which is sabi ko nga flat, uh, super fan ako ng flat comb. No? Uh, kung merong Indio Gigante dito sa Mindanao na maker, is eh, meron din po yan sa Luzon. No? At papakita ko sa inyo yung Indio Gigante natin sa Luzon, ang ating Indio Gigante Kanawayan. Dahil nga, fan din po ako ng mga Kanawayan na kulay. Syempre, pambato sa Luzon. Yan, meron tayo. Uh, kanawayan yung kulay nito sobrang ganda, solid na solid. Yan. Isa, isa ito no, sa mapapalabas ng ating uh, kanawayon na bloodline dito sa gagawin nating Indio Gigante Project. Ito naman si Golda. Si Golda po ay uh, napakaganda. Yan, no? Gold yung core kaya Golda. Yan. So, kung na-remember nyo na may na-vlogan tayo, may na-feature tayo Uh, dito din sa lugar ng pulo -Mulo. yan May injugigante uh, siya At yung napalabas niya, dalawa lang At uh, yung napalabas niyang dalawa Kinuha ko yung dalawa Si Golden lang muna ipapakita ko Dahil yung kapatid niyang babae din Ay ano na disgrasya no na yung uh, paa niya sa kawain pero under recovery na medyo naging okay na siya ngayon Yan. so siguro magagamit yon medyo matagal mas mauna to si Golda sa paggamit ah uh, sa ngayon si Golda po is 4 uh, months old magfa 5 months siya ngayong April 28 yan May pamitay na po siya ano at uh, dati kasi nung nanonood ako ng mga vlogs yan sa Elrich Farm uh, galing yung uh, mama ay ah, yung nanay nito yan so isa to sa legit and uh, sobrang ganda na napalabas. Ayun, dito lang dito to napalabas dito sa Mindanao, dito sa lugar namin sa Polomano. So, proud ako na meron akong ganito, no? Sobrang tangkad. Isa sa, sa pinakamatangkad na napalabas ko dito. Sa ngayon po, pinapakain po namin itong mga alaga namin no ng uh, feeds 'yan dahil la uh, itong mga alaga natin, kailangan nila ng magandang production dahil uh, sila po ay napakadaming orders. Ang mga CCO natin, fully booked tayo this month of April. And uh, next natin na supply is uh, siguro second week na kasi nga may, may napabook na naman ng uh, first week of May. So, uh, yung aming mga patukabo dito is ginagamitan po natin, namin itong uh, King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Dahil itong uh, vitamins na to, halos lahat ng na hinahanap natin, no, pang CCU si man or sa breeders, andito na po sa isang pakete. kompletong kompleto pati probiotics, andito na rin din po at saka calcium. Yan, subukan nyo po ito, no? at uh, talagang uh, masasabi ko, uh, 100% tested ko and sobrang ganda ng performance ng mga manok natin. <coughs> Yan dito ka Gab, ipakita natin yung ating uh, malaking uh, black ostolerp. Hindi ko mahuli eh. Ito yung black ostolerp natin, sobrang laki po, no? Na babae. Siya yung pinakamalaki dito and uh, ito yung gagamitin natin for breeding sa ating uh, Jersey Giant. And, ito na, nahuli ko na, no? So sobrang laki nito. Uh, napakabigat, no? At ipapares natin to sa ating uh, Jersey Giant. So yung ipapares natin yung na Jersey Giant, yung andun sa kabila na Jersey Giant natin or yung andito. Kasi alos same na naman yung kalaki nila. Uh, siguro isa't, uh, napakalaki na ipapalabas natin dito sa ating uh, Jersey Giant na high Kasi yung mga bridges natin na gagamitin, sobrang lalaki. Bata ba po no? Uh, dahil nga, nagsilika ko dito sa mga Black of natin, ang mga bata. And uh, sobrang gaganda ng mga Black Osterps. Yan. So hybrids natin, oh. uh, no. sila kasi nga inuhuli ko sila. Uh, yung ipapares natin dito, kita mo 'yan, yung itim. itim. Sobrang laki, no. Yan. So napamit ko 'yan bago lang ah uh, hundred gamit itong ating uh, jersey giant. Yan. So jersey giant natin. Tapos yung ipapares ko pa dito, yung Orpington pa natin, no. Tapos yung itim doon sa kabila. Yan, no. So chak mas maganda yung uh, mapapalabas natin. Uh, jumbo size, giant size, sigurado yan dahil nga sobrang lalaki ng mga breeders na gagamitin natin. Uh, ikukulong natin siya sa isang kulungan lang and uh, kasi nga gusto natin ma-select talaga yung pinaka the best sa Jersey Giant na project natin. Yeah. So, uh, about sa price ng sisiyo nila, uh, siguro may kamahalan pero hindi naman sobrang mahal. Siguro times to na yung presyo like uh, 200 pesos no yung 5 to 7 days no 200 to 300 pesos. So, okay na tayo doon. Yung importante, uh, nakakuha tayo ng sobrang ganda na napapalabas natin. Kapag free range kasi, may mga partners sila, no? At uh, hindi natin sila pwedeng diktahan kung sino yung pwedeng maging partner nila. So kapag doon sa breeding pen, ayun, pwede natin uh, ano, pwede nating ma-select yung pwedeng maging partners nila. Yan. So excited na ako sa project na 'yon. Dito naman tayo sa ating mga Rhode Island Dreads. Sa Rhode Island Dreads natin, no, uh, may gagamitin tayo pang upgrade sa kanila. Hindi lang po sa Jersey Giant, kundi gagamit din po tayo ng ating uh, may show type tayo dito no. Yung show type natin isa uh, winner line champion line dahil palaging nananalo yung kanilang uh, papa kapag may competition sa pagandahan at palakihan ng uh, Rhode Island Red or sa Heritage Breeds. Yan. At, uh, gagamitin natin yon yung iba yung iba sa kanila yung mga lalaki para pang-upgrade dito sa ating mga Rhode Island Reds no para mas mapaganda pa or mapalaki yung ating uh, meat production. Sa mga gusto namang uh, kumuha ng purong ganon, Uh yung, uh, yung, kinuha ko po no, last time, is, uh, siguro mabibreed sila, siguro mga 2 months or after 3 months. Yan, meron natin palabas na ganun. Yan, tapos uh, ako ng pure na ganun, ng pang show type talaga. Para yung gusto magpa upgrade no, sa kanilang uh, mga Rhode Island Reds, is uh, pwede silang kumuha dito para mas mapalaki and mas mapaganda yung kanilang meat production. Or halimbawa, may mga show, no, kasi nga winner lang yun, palagi na siya champion. Kung gusto nyo mag-show ng Rhode Island Red nyo or ng mga heritage chickens sa palakihan at pagandahan, Siyempre, yun yung pambato natin dahil nga may uh, Champion Line tayo dito about sa Heritage breeds